Zay, grabe Zay. Mga ganun-ganun kami. Hanggang yung katabi ko sumusuga na. Tapos yung aso ko, wala. Kapunta na kami ng... Anong falls yun, MJ? Bomodok Falls po. Bumutok. Bomodok. Bomodok. Oo. Bomodok. Bomodok. Tama? Bomodok. Basta may ok. Ayan natin to guys. Dadaan nila Ito po yung gusto namin magbakasyon pero gusto namin pahirapan namin yung mga sarili namin. Ay, pagod na po kami. Tayo pupunta dito sa bahay natin. Nandito pa lang tayo, gutom na. Pero medyo nagpapaisip na ako kasi yung tutong maputik. May maputik siguro dito, ate, no? Oh, meron. Nandito talaga tayo para maputikan. Joke lang. Para matubihan. Para madumihan pa lang. Walang patayin ng dumi. Ay! Kaya pa? Alam mo, medyo nakatoka sa'yo, Crisha. Bakit? Sabi mo chill in Sagada. Si Sir Ron nagsabi nun, hindi ako. Parang hindi mo siya. 2 kilometers lang yun. Mag-chill ka naman pagkatapos. Akala ko kasi yung sinasabi mong man. Actually, hindi ko rin alam. Akala ko, andyan na agad. Sa Cebu, ganun eh. Magdadrive tapos may tolls. Akala ko. Let's do this! Rainer side! Okay na, hindi ka na madaling ma-fall. Wow! Di ba, Crisha? Sige ha! Natuto na tayo. Tatawa dyan. Laging may laman. Oo. Dapat natututo tayo sa buhay. Grabe, may zipline sila pero nakakatakot. Oh. 1 kilometer na lang dito. Short lang kasi if napanood niyo yung Mount Ulap, 9 kilometers. Ito kulang. Ganda. Sagad ha. Niloko kami. Ay, sorry doggy. Daan daw si Asom. Okay. Ito yung basta pang-workout jacket. Lang oh, grabe. China oil. Tumama dun sa ano. Han. Isa may bonfire sa tapat. Bakit ka pagod? Dumaan lang yung ulan. Wala na. Alam mo, hindi ka nasaktan. Wow! Parang may hugot talaga to si MJ. Hindi kasi kala nga hindi na nasugatan, pero nasugatan ka. Minsan kasi sa sobrang sakit namamanhid ka na. Wow! Diba? Hindi mo na napapansin. Entry. Oo. Gato talaga pag naglalakad kami ng malayo. Oo. Rice terraces the Aishas. Pedlisan Rice Terraces. Pwede na tayo magsaing. Anytime, anywhere. This is the Andy Rice. Andy Rice Terraces. Pababa. Ayan, bay! Ayan na! Sugar! Paano ma-surprise ang banana? Taran! Yung ba yun? Ang corny talaga. Corny. Banana cute. So, turun po to? Oo. Pero, black rice po. Wow! Black rice yun. Black rice. Ito na lang. Pero ito, saging yan. Saging po tayo. Yan yung literal. Ito masarap. Para siyang Yan biko. na. Para siyang biko. Ayoko nung... Kaya sinasaing nyo pa to bago ilagay. Sinasaing pa? Sain lang. Abi. Ah,
Brown rice yan. Brown. Bakit black ate? Kasi malagkit yun. Hindi, basta black rice. Dito, basta black rice malagkit. Pero may ano, may puting malagkit din. Pero hindi pang. Ano? Black rice kasi daw, healthy. Sige lang. Thank you. Try natin. Pagdating mo sa Manila, wala. O, diba? Kaya nga. Kaya nga, no? Grabe, Oo, heavyweight tanim champion. ulit pagkatapos. Malambot. Kasi kapag kakatanim pa lang na bagay. Baka tumalon yan. Tumulong. Saray. May ituloy natin ang buhay natin. May energy na po kami. May vitamin, sugar, and potassium. Para sa banana. Galing sa banana. Maganda to. Paano natakot ako? No. Oh my gosh, ang bago po namin. Hindi ko na kaya. Nagbe-vape lang yan. Sabi nagbe-vape siguro. Grabe, 4 a.m. pala tayo bukas. 4 daw. Jem, yung lip tint natin wala na. Kailangan natin mag-retouch. Charot. Kasalanan ng banana. Wow! Lip tint is life, guys. Anong baon? Minsan, kailangan natin paagdaanan yung mga obstacles sa buhay. Part of life. For us to be strong, independent, Jem is okay. Eto na, there was silence na silent. Ay, ano nangyari sa'yo? Life is plastic. It's fantastic. You can touch my hand. Ay, the bridge. Yes. I like bridges. Ulan na naman. Oh my gosh! Bilisan natin! Wala akong flashlight. Ayan na yung falls. Ang taas. Grabe! Mas mataas pa siya sa Sikihor. Wow! Ang taas! Hello, hello. We're here. That's why we're here, just for the waterfalls. Don't go chasing waterfalls. Listen to the... Walang gustong maligo dahil sobrang lamig. It's a prank. Ay, may gusto pala maligo. It's a prank. Meron. Ayun. Asawa ni Jem. Yung asawa ko. Yung asawa niya. Wow! Huwag ka lang madalas, ha? Ay, naku, Day. Sinasabi ko sa'yo, Day. Eto na. Papasok na po kami sa kuweba. Ay, hindi pala cave agad. Bababa. Lagi talagang may prank si Sir Ron. Ay, tumatawa na lang siya eh. Sabi mo? Oh my God. Warning talaga. Ito na. Have fun! Have fun! Pag mag-vlog dito, tahimik. Zay. Hilom lang, Zay. Kay babaan, kay Katsay. Sumaging ka na ba? No, ara na siya. Iya. Hala. Reality. This is the reality. Oh my gosh. Ay, kadoko. May bats ba dito, sir? Meron. Paniki. Para sa bahay lang namin sa Davao. Anong ibig sabihin pag sa bahay mo may paniki? Ang bahay namin sa ano daw? Ay, hindi naman sila untouchable. Kung alam ba ito pinasok? Kaya pala hindi ka sumama sa falls kasi magre-ready ka ngayon. Tapos kami, wala lang. Iniwan niya kami doon. May nakamadam na si Madam MJ. Lahat na kayo first timers? Yes. Walang iniwan, walang naniwan? Parang double. Dalawa po. Dalawang beses.
baby yung ilaw nila. Oh. Yun tayo. Ang liit. Ano yan, sir? Kaya pa? Kaya mo yan! This is the tummy, both sides are the feet, the pinaka-center, pakigulo na lang po. Nakapaan na kami. Hindi na kayanin. This is so amazing! Amazing, amazing, amazing. A turtle. Ano ba? Turtle? Turtle. So, kung titignan niyo po ito yung shell, yung buong bato, and then yung ulo papalabas pa lang. Lulubog daw kami. Pupunta tayo doon. Lulubog, lulubog. Lulubog, lilitaw, tabi-tabi ko. Kakaibang experience to. Walang sinabi yung Spartan, sir. Ba't ganon? May parang climbing pa tayo. Wow! Wala daw, tapos na-slide pala ako. Grabe. Sa Bisaya pa, namumu ko ba? Grabe, guys. Ay, kaayo. Sakit ka di akong lawas. Lunges is real. Ayan na ang mag-asawa. Yan na yung birthday boy. Grabe. Kailangan ready ka dito kahit mentally din, no? Kaya mag-panic ka din dun sa mga bato-bato ba na close to. I can't feel my legs. I can't really feel my legs, bisprins. Bisprins, nandito kami ngayon sa isa pang falls. So, short lang naman yung pababa niya. Tapos mas maliit yung falls niya. Maliligyo ka? Nag-iisipan ko pa rin. Malamig yung tubig. Parang ang sarap nag-dry ako eh. Nag-dry ka na? Pero liliguin ko na naman. Pwede rin siguro kasi init kasi. Yun na nga eh. Pero maganda para ma-experience din natin, no? Saan na naman kami nandito? Diba? Sasakyan kita sa lahat. Sino naman sasakyan natin? Wala na. Ano yun? Ay, pwede? Ano nga ito, sir? Sir, Lonto. Tumalun siya. MJ! Okay ka lang dyan! Kawawa ka naman dyan! Sisipin ko lang! Last fight ko lang! Hindi pa pala tapos yung laban. Hindi pa tapos. Grabe yung laban na to. Malaban yung battery mo. Oo. Hanggang dito na lang siya. Kinukuha tayo ni Lord. Ano pa kaya ni Lord? Wait lang. Batang pasaway. Ang lamig. Masakit. Parang, tinikman mo ba? Ang ingay dito, for sure. Hindi nyo kami masyado maririnig.
Tapos na kami mag-swim. We're going up sa restaurant. Eat! Ano yun siya? Adobo? Or ano Fried. lang? Fried pa. Fried pa. Hello! Si Ate Rica, tsaka si Matilda. Ayan, bisprin. After hiking sa waterfalls, meron po talaga akong kasama. Ayan, si Ate Rica ang kasama niya. Habang nag-falls! Di ba, Matilda? No, lipay ko ayo siya. Baho lang laway. Morning! Good morning! Good morning! Morning! Good morning, bisprins! Andito kami ngayon sa Ligaya. Dito kami nag-check-in. It looks like a house. It's like a cabin. Tingnan mo, cabin siya. So, lahat kami nasa baba. May taas din siya. If you can see, nasa ano kami ngayon, Jordan 1. Ang dami niyang rooms. Nasa dulo kami. Bakit kami kakain? Dahil... Sweet dito, breakfast. Oo. Kasi pahirapan ko kami sa cave. Mamaya, no? 3 hours or 6 hours, sir? Binubusog pa na tayo. Oo. Oo. Kailangan mabusog kasi mahirapan kayo mamaya. Bawal daw magreklamo. Bakit kayo mag-spell acting? Bawal daw kayo magreklamo, sabi ni sir. Chill lang yun, chill. Ay, chill lang pala. Chill. Baka chills na naman ako. Kasi kanina, oo nga. Basta Literal chill. masasagad ka. Kaya sagada. Oo. Sagad yung energy. Ayun na si Sir Ron. Hello, sir. Good morning. Morning, Matilda. Ito yung coffee namin. Coffee is life para more energy. Ikaw, sama ka. Bawal ka, uy. Bawal ka. Saan tayo? Dito muna, ano muna, bibriefing muna kayo ulit. Sige. Nasaan kaya tayo? Ano yung pangalan ng church? Oo. Saan tayo makikita? Pero kakaiba yung design ng ano nila. May mga bato. Oo nga, no? Parang ginawa din niya. Parang handmade. Good morning! Good morning. Grabe yung ilaw. Andito kami sa famous church after World War II daw to tinayo. Akala namin Catholic Church, hindi pala bisprins, Protestant. Tinayo daw ng Americans and Spanish. Mali pa yung natandaan. Oo. Parang nakita ko dun sa papel 1905 or 1907. Yeah. Tapos parang itong buong place na to sa Americans daw binigay doon ng igorot. Pero I think hindi na. Siyempre, yun yung past. Naibalik. Deer ba yan? Ay, hindi. Deer. Kambing. Kambing Kaiba yan. yung deer sa Goat. Goat. Ah, okay. Diba? Kambing yan, sir. Ay, pagbanggaan siya. Kunwari pa, pero hinabol pala ako nung isang beses ng cow. Bumaba sila lahat, galing sa taas nung sa Mount Ulap. Takbo kami ni Kani. Ay, napanood ko yun. Tumatawa sila, sir. Bakit kayo nahabol? Hindi namin alam. Wala naman kami ginagawa. Nandun lang kami sa taas kasi doon may internet. Walang katapusang hike. Charot. Yung kaaga-aga. Akala ko wala na. Hindi na talaga ako hindi na talaga ako naniniwala sa kanila. Ako din. Malapit lang. Ako hindi na ako nagtatanong kasi alam ko na. Expect the worst. Nasaan na tayo? Pero, Ewan ko lang. ang ganda na ng ano eh, ng view namin. Parang dito ata yung tourist spot na lahat nagpo-photo. Tingnan. Mag-ingat daw tayo kasi baka ma-slide. Mas malapit daw yung cemetery sa hospital. Libre pa naman yung ano dyan. Libre yung cemetery dito, libre lang. Maganda mag-photo dyan, oh. Pagkatapos mag-couple, ingat ha. Ingat talaga. Mag-pray. Protect us from harm and danger. Amen. Yan. Ang ganda, tingnan mo. Hala. Brave girl. Dulas ka dyan, ah.
Ayot. Handok na ko ba eh? Okay na yan. Thank you sa inyo. Grabe yung step. Binuang na dyan ni Zay. Sabi talaga sa amin, chill. Wag gigil. Sige, chill natin tong exercise natin. Lalo kaming papayat dito. Ito yung mga panahon na pagpupunta ka dito, hindi ka na babalik. Parang ka na trauma. Dapat nakakain kayo. Parang kay si Jem, may baon siyang chips. Ay, cookies. So dito maliliit na coffins na yan, sila mismo yung gumawa niyan. And then, paano sila nagkasya? Baluktot. Yes po. Parang we came out from our mothers who made a fetal position, they also want to depart that way.